IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Madaman tiya panasasagana dagiti emnem amanalon itiya pod ang aga turong ijaya Taiwan para itiya panagbasa itiya barong teknolohiya itiya panagtalon. Rason sa dato itiya panagturong iti kalabes ti Mayor Rafi Dinamerito nga nangiawis kay itiya investor may agnegosyo iti itiya pod Ilocos Norte. Sigon ti Mayor sa Apulo dagiti inisik na gana inem lang kinagkonfirmar nga makatulong ijaya Taiwan nga mapan nagbasa itilaso iti 2 bulan. Ibaklay ti munisipyo ang nagasto sa Negro Manalon kaspa sa tinapagtulagan iti gobyerno Taiwan para panang iti joint venture iti panagnegosyo iti iliti pagudpod. Kuna ti Mayor dakela banag deto ito pagkasagat maadaptar ti barong teknolohiya nang runa iti panagmula iti pagay para pelang kadatoy panang solbar iti problema iti panakukurang supply ti bagas iti pagilya nga Pilipinas. Pasiti pa nagsarita ni Mayor Rafi pangkirato ng programa iti munisipyo. Yes po, actually, isa yan sa mga unang ventures na gagawin natin together with the Taiwanese partners with regards sa rice plantation. Siyempre, ang gusto po natin kasi yung i-address yung problema natin, yung mahal na presyo ng ating bigas. Yan yung isa sa mga gustong gawin ng ating mahal na Pangulong Presidente Bongbong Marcos. So, with the help of Taiwanese technology, we're hoping na makakatulong itong sa ating pag-address sa problema sa palay. Well, so far, ang target namin is 10 farmers, but sadly, mga 6 lang yung ating nag-confirm na mga farmers natin. 2 months yung training. Lahat sagot ng ating mga partners sa Taiwan kasi ang gusto nila, they will be investing here with regards sa palay production natin. Nain ti Mayor nga italasod ti tumatawan iti panagaturong dito yung Manalon iti Taiwan tapos ba nagbasa panggit lang iti barong teknolohiya iti panagtalon ng runa iti bagas. In return to Idol Bernard iti taga Taiwan magdanto aga mula iti pagod tapos sagat makita kasunod ti baling epekto na ano iti barong variety iti pagay nga nakiimaston iti bagas iti pagod intuno malpas ito yung nagbasa iti Taiwan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN. Maraming salamat, Idol Dennis, at the Kamat Report. IFM News.